Karano nun didiligan din motor ng tatang mo burge. Bapin nanting kaya pa pinagkatan mo tangin so itong pagawa ko masyon karne may yari-yari. Bay dumating kang mansyon. Joke mo bab kang makita. Pasaot ka gawan mo anong adwa ano. Hingkutang biasa na ka manggawang bale. Nung yan mo ako kutang balo may itang midori king Clark. Kaming ginawa ka rin ay. Magmasun na ka man pala na burge. Ribap tagahaluan pong tagabi ako masamento ka rin. Tambo lang. Unang kakatak ng tatang mo ken. Tabalo kaya tuturo na ako magmaneho ba penabalo professional ko. Payatad niya na ako sa kengketong kumpanya dari Tyler the Great pagawa ni Ngercon ba o si Raya ay. Maluti ka nga sa ganang medyo na doon. Marami na bumisa yan. Ay, giwang. Kagaling ko mama. Yapin professional ko license eh. Professional lang pamoburgen Putaga lang problem. Ka naman ba pakitaan ko one hands no look. Hey dumuburgen na ka mo mayabang ken. Samasan mo magmaneho ken. Pagbiliban ko naman yung progresyo ng ngangiles bap Dumali ikuha ko ng mila kong pumibalik pa rin niya ring tete ngayon ni ay. Hey damo, sikan mo pa mo mamagreklamo yan na ka man mamayad tax. Ka naman bap. Wala ako salamat bap, makakamising dalan na ini. Kanita nga nakanak ko kaya hindi ko mamagmotor-motor ay. Magaganak ako pa niyang April 2019 pauli ko, wala 5. At kabud niya gagalo yung gabon na mo, yan pala lilindol no. Hapa ka motor ka kanta burge, kadalikadwan. Bababla ko sa mo, plat yung motor ko kanito, miglele ako, kanyang akit ko maglele lang din sa kyan, lilindol na pala kantay. Ano ko rin nakakanyan burge, o tinok ng tuk ng kagenay. Kaya niya magobray Tyler the Great bab. Yung bayo kong Chinese, pagawa miya kayong sakyan ay. Hakin niya palang QSJ motor pill na. Mabab ken ko muna man may maminturang sakyan kanito. O ay ninay Chinese ay, paksabyan tayo bab. Just walk, go home. No, Motor. borrow me motor. Ay doon na burge na. Buri na yata maglakad kang muli. Mabab mga taya talaga ito, maloko yaren minsan. Ay ni ka mano param na ako motor, mga niya pa may motor na bab, bagyan niya mo ay. Balogo burge, may change outfit kaya ta. Ba syempre ba may long sleeve ko po taman uling kulit. Balo mo naman may pekto ka na ang WD-40 sunblock ko. Ay doon mo, sunblock ka pala yung WD-40 na. Ay na ba, may kahuli na ako, munta na kami kanyang ketong mansion pagawa mi. Pasimple pa mong gatal-gatal board iti mamon Mga niya talaga yan bab, 10 o'clock habits na na. Nung atin 3 o'clock habits, atin palang 10 o'clock habits na. O bab, wining pagawa ng mako ay. Pagloko mo yung dutong, ikengat nung tatang ko. O tumari na ko mong pala burgi Pamilya kayong construction worker. Kaya mo naman nalingad bab, akit mo naman keng galawan ko, ulan mo na ako manggalo. Pangapikas ko galo. Ito ka na, bukaro ko.